Hello everyone! Hello grade 7 students! It is me again, Ma'am Tere Buena, your guidance counselor. So how are you doing today? So I hope you are now ready with our Module 3. So magsisimula na tayo ng ating homeroom guidance for you, my dear grade 7 students, Module 3. So I hope you are now ready with your ballpen and paper. Okay, so my dear grade 7 students, let's start. The title of your homeroom guidance quarter 1 module 3 is Embracing Uniqueness. Again, the title is Embracing Uniqueness. Ayan. So, I hope handa na tayo para sa ating module 3. So, ano kaya ang ibig sabihin ng ating title, Embracing Uniqueness? Okay, bago yan, tingnan muna natin na ang mga nakapaloob sa module na ito. Same thing with your module 1 and 2. Makikita ninyo dyan ang mga Intellectual Property Code of the Philippines, yung ating mga development team or yung mga gumawa po ng module na ito. At syempre, meron na naman tayong mensahe para sa inyong mga magulang. Katulad ng Module 1 and 2, kailangan po nating ipabasa ito or ipaalam ito sa ating mga magulang or tagapag-alaga. So, again, babasahin natin ito para sa kanila. Isunulat ang module na ito bilang gabay ng inyong mag-aaral upang malinang ang kanyang aspetong personal at sosyal. Nakadisenyo ito para sa distance learning o alternatibong pamamaraan ng pagkatuto na hindi nangangailangan ng pisikal na presensya ng paaralan bilang tugon sa direktiba ng pagkansela ng face-to-face na dulot ng COVID-19. Matututuhan na mag-aaral dito ang ibayong pagpapaunlad ng kakayahang makipag-ugnayan sa kapwa. Isinaad dito ang mga paraan kung paano maipakikita ang pagtanggap, pag-unawa at respeto sa pagkakapareho at pagkakaiba ng opinyon, paniniwala, kultura o pagpapahalaga ng bawat isa. Ang mga gawaing nakapaloob sa module na ito ay naglalayong mas mapalalim at mapatibay ang kanilang relasyon sa pamilya at kapwa. Inaasahan namin ang inyong buong pusong paggabay sa mag-aaral upang matapos ang mga gawain. Mahalaga ang inyong partisipasyon sa ilang gawaing itinakda upang maging bahagi ng kanilang sarili ang mga aral na nais iparating ng module na ito. Kaugnay nito, hinihiling namin na mabigyan ninyo sila ng oras sa tahanan upang magampanan ang pagtupad sa bawat gawain. Ang transformasyong bunga ng kanilang pagkatuto ay maaari ninyong makita sa pamamagitan ng kanyang maayos na pakikitungo sa loob at labas ng inyong tahanan. Okay. So, ayan. Kailangan nating basahin ito para sa ating mga magulang. Okay. And for the introductory message for you, my dear learner. So, this learner is designed to help you in your academic-related needs, concern affecting your individuality, or self, your relationship with others, and interaction in the community, and in discovering your interests, talents, and skills that will help you explore future career options and opportunities. So, the module has 6 interactive tasks. Ito po ang mga kasama sa module. Katulad ng module 1 and 2, meron tayong let's try this, let's explore this, keep in mind, you can do it, what I have learned, share your thoughts and feelings. Make sure to read, think, follow, and enjoy every task that you are asked to do. Have fun, stay safe, and healthy. Ayan. So, alam ko na handang-handa na tayo na simulan ang module 3. And again, the title is Embracing Uniqueness. Ano kaya ang ating mga learning objectives para sa Module 3? At the end of this module, you are expected to, number 1, distinguish your own uniqueness and the characteristics of your immediate others. Or, ang immediate others na tinutukoy dito ay ang iyong family members. Number 2, identify actions that show respect for individual differences as observed in family interaction. And number 3,
value the importance of good relationship and individual differences. This is good for week 5 and 6 of first quarter, and suggested total time allotment is 120 minutes. Materials needed: we need clean sheets of paper, bond paper, pencil, and a ball pen. Okay, so let's have now the introduction. So, basahin muna natin ang introduction. Okay, so do you like spicy foods? Some people may answer yes, and some will automatically say no. Those who say no might dislike it because of the burning sensation it gives to the mouth, while some can't handle it at all. Those who say yes might really just like it very much. All of us have different tastes, different likings, as well as ways to enjoy. So, ayan. Gusto nyo ba ang spicy foods? Okay? Ako, dahil ako ay Bicolana, I like spicy foods. So, in this module, we will go deeper and understand how people make good relationship even with individual differences. We can also distinguish different actions of people around us that influence our improvement as a person despite the challenges in the current times. Ayan, napakaganda ng magiging usapan natin sa module na ito dahil dito mas palalalimin natin at iintindihin natin kung paano nga ba nakakagawa ng isang magandang relasyon ang mga tao. Paano ba tayo nakakabuo ng magandang relasyon sa iba? At syempre, kakailanganin din nating alamin ang mga pamamaraan kung paano natin mai-improve ang ating sarili ngayong panahon ng COVID-19. Okay? So, alamin natin ang iba't ibang pamamaraan, ang pagkakaiba-iba ng mga characteristics ng mga taong nakapaligid sa atin na maaaring maka-impluwensya sa atin lalo na sa panahong ito. Okay, so let's try this. Okay, suggested time allotment is 15 minutes and the title is Uniqueness in Our Family. Okay, so identifying one's uniqueness starts at home. Okay, so nagsisimula sa bahay ang pag-identify ng ating uniqueness. Bakit kaya? Your family is composed of different members who have differences as well, 'di ba? Kahit kapatid mo 'yan, magulang mo 'yan, marami kayong may kanya-kanya ding pagkakaiba-iba or may kanya-kanya din tayong mga differences. You may differ in opinions, beliefs, characteristics, and abilities, but you still live in harmony. Despite our differences, diba? Still, we live in harmony. Still, nagkakasundo pa rin tayo, diba? Ano kaya ang dahilan nito? So, here in this activity, you are going to copy the table below on a clean sheet of paper. Again, kailangan natin ng isang malinis na papel. And we're going to complete the table by writing your personal responses under column B. Okay? So, kukompletuhin natin ang table na to. So, meron tayo ditong sasagutan para sa ating sarili. So, and of course, kailangan natin number 3, mag-interview ng at least 2 of your family members and fill in columns C and D. Okay, kailangan nating mag-interview ng 2 kapamilya at doon natin ilalagay ito sa columns C and D. And of course, after which, we are going to answer the processing questions pagkatapos nating sagutan ang table. Okay? So, ano ba ang nakalagay dito? Napakasimple lang naman. You are going to ask yourself and your family members about, nakalagay dyan, favorite food. Ano ba ang paborito mong pagkain? At paboritong pagkain ng inyong 2 family member na napili mo. Maaring tatay or nanay, or kung sino man nakasama mo sa inyong bahay katulad ng auntie, uncle, or ang inyong lolo, lola, or mga kapatid. Okay? And ano ba ang iyong favorite TV show? And ano naman ang favorite TV show ng iyong kapamilya? And ano ba ang iyong mga hobby or mga libangan?
And what is your favorite subject? Ayan, malalaman natin kung anong paborito mong subject. Ano ba ang iyong talenta? You can write there as many as you can. Okay? And what makes you happy? Okay? Ano bang nagpapasaya sa'yo at sa kapamilya mo? And what makes you angry? Ano naman ang nakakagalit para sa'yo? And of course, after filling it out, you have to answer the following processing questions. Number 1, do you have the same answers as the other member of your family? Magkapareho ba ang mga sagot ninyo? And what are these? Okay, kung meron mang pagkakapareho, alin ba ang mga parehong sagot? Alin ba dyan yung pareho ang sagot mo sa iyong kapamilya? Okay? And number 2, how are you different from your family members? Okay? Paano ka naman naging iba sa iyong family members? O ano ba ang pagkakaiba mo sa iyong family members? You have to cite there some examples. Okay, aside from the answer in the table, pwede ka ding magbigay ng specific example. Bakit mo nasabing naiiba ka sa iyong mga kapatid, sa iyong nanay, sa iyong tatay, or kung sino man nakasama mo sa bahay. Okay? And under Let's Explore This, just the time allotment is 25 minutes and the title is What Will You Do? Okay, ano ba ang gagawin mo? So there are similarities and differences among individuals. Okay? So ito ang pinag-uusapan natin ngayon dito. Ito ang pinaka idea natin para sa module na ito na meron tayong pagkakapareho, pagkakahalintulad o pagkakaiba sa ibang tao, di ba? We have similarities, meron ding differences. And some of these are obvious, others are not. It is important to recognize and respect your similarities and differences with the people around you in order to strengthen your relationship with them. Okay? So, ang importante kahit na may pagkakaiba tayo at pagkakapareho, kailangan natin na irespeto ang iba para naman ay mas mapalakas natin or mas mapagtibay natin, mapatatag natin ang relasyon natin sa kanila. So, ang gagawin natin sa activity ito, babasahin lang natin ang mga sitwasyon na nakasulat dito at kailangan nating sagutin ang mga tanong. You are going to write your answer on a clean sheet of paper. Again, another paper na naman. So, for situation number 1, ano ba ito? Okay. Napaka-interesting. Your younger sister shows a difficulty in her schoolwork and you would like to help her. Okay. However, you also need to submit your school requirements the next day. What would you do? Ayan. So, yung nakababata mong kapatid ay nagkakaroon ng difficulty or nahihirapan sa kanyang schoolwork. Okay? And gusto mo rin naman talaga siyang tulungan. Pero, okay, kailangan mong isubmit ang iyong school requirement din kasi meron ka ding sariling school requirement sa susunod na araw. Ano ngayon ang gagawin mo? Okay? And number 2, you overheard your parents talking about their plans for your future. Narinig mo ang mga magulang mo na nag-uusap tungkol sa mga plano nila para sa'yo sa future or sa hinaharap. They plan to send you to a medical school. In silence, you were determined to be a fashion designer. How you tell your parents about your dream. Okay. So, ang pangarap mo ay maging isang fashion designer, pero ang narinig mo na sabi ng mga magulang mo na plano nila para sa'yo ay ikaw ay maging isang doktor or nurse dahil ikaw ay papapasukin nila sa isang medical school. So, paano mo ngayon sasabihin sa iyong mga magulang ang iyong pangarap o ang iyong gusto din? Okay. And number 3, water supply in your area is very limited. You share the little supply with the rest of your family. If your friend told you that you have an unpleasant smell, what would you do? Okay. So, kung sakaling ikaw ay sabihan
o ng iyong kaibigan na meron kang hindi magandang amoy dahil na nga sa kakulangan ng tubig, okay? Or water supply sa inyong lugar. Okay? Talagang hindi mo magawang maligo at hindi mo magawang malinis maayos ang katawan mo dahil wala ngang sapat na tubig sa inyong lugar. Ano ngayon ang gagawin mo? Okay. So, ayan talagang napaka-practical at talagang posible itong mangyari sa atin, itong mga sitwasyon na to, at kailangan natin itong sagutin ng tapat. Okay? Answer this as honest as you can. Okay? And after which, kailangan natin sagutin ulit ang processing question kasama ng inyong mga sagot dito sa tatlong sitwasyong ito. Okay? For number 1, what did you consider in answering the different situations? Ano ba yung mga kinonsider mo? Did you consider those people na involved sa situation? Or kinonsider mo ba yung mararamdaman ng iba? Okay? Kinonsider mo ba yung sarili mong mas kinonsider mo ba ang sarili mo? Okay? So, ano ba ang mga konsiderasyon na inilagay mo dyan na sagot para sa mga iba't ibang sitwasyon na nabanggit? Okay? And number 2, based on your answers, how did you face your differences with other people in the situations? Okay? Base sa iyong sagot, paano mo hinarap ang mga pagkakaiba-iba ng mga tao or pagkakaiba-iba ninyo sa mga nabanggit na sitwasyon? Okay? Paano mo hinarap yung pagkakaiba-iba ng mga tao? Katulad na lang sa situation number 2, na ang gusto ng nanay mo at ang tatay mo ay pumasok ka sa medical school. But, of course, hindi ikaw yun. Hindi mo gusto ang opinion na yun, ang ideyang yun. Dahil gusto mo maging isang fashion designer. Okay? Paano mo hinarap? Okay? Ang ganitong klaseng or haharapin ang ganitong klaseng sitwasyon. Okay? And number 3, is it easy to maintain a positive relationship with others despite differences? Okay? Madali ba na mapanatili ang isang positibong relasyon kahit na nga tayo ay magkakaiba? Pila ng pagkakaiba-iba natin, madali ba na mag-maintain ng positive relationship? So, for example, sa situation number 3, na sinabihan ka ng iyong kaibigan na may kakaiba kang amoy. So, ito ba ay makaka-apekto sa iyong relasyon at makakapag-maintain ng isang positive relationship? Okay? So, what do you think? So, please write down your answer. Okay? And of course, for keep in mind, just the time allotment is 20 minutes. The title is Respect Uniqueness. Okay? Hashtag Respect Uniqueness. Okay? Being unique is something that you can be proud of. Okay? So, something na talagang ipagmamalaki mo na ikaw ay naiiba, or kung ikaw man ay we are all unique, right? Because we are all different from one another. Could you imagine if the people in your community have the same face? Okay? That would be a challenge to determine who you are interacting with. Hence, the uniqueness of each person serves them to be recognized by others. You can easily identify your friends through their faces, preferences, gestures, and expressions. Keeping this in mind, we learn how to respect their individuality and establish healthy relationship with them. Okay. So, dito sa module na ito, talagang kailangan daw nating i-recognize na napakahalaga na may mga differences din tayo. So, hindi rin maganda na pare-pareho, di ba? So, katulad na lang ng isa sa mga nabanggit dyan na example, uniqueness ay nagsiserve para ay may magandang naidudulot, okay? Lalong-lalo na para mas ma-recognize natin ang iba. And syempre, nakakabuo tayo ng tinatawag na respect
para sa iba dahil alam natin na sila ay hindi natin kahalintulad, na sila din ay may sariling opinyon, sila din ay may sariling mga pananaw, kaya naman ang kinakailangan natin ay respetuhin din kung ano ang kanilang mga iniisip. Okay, so meron tayo dito mga practical and effective ways on how to show respect for others' uniqueness. Paano nga ba talaga natin ipapakita ang pagrespeto sa iba? Okay, so here are some of the practical and effective ways. So we have here number 1, recognize individual differences. So as we interact with other people, we tend to compare and differentiate our personal traits, characteristics, and behavior from others. So we can easily identify similarities and differences amongst people. So it is essential that we value our individual differences so that we will be able to understand the reason behind other person's actions, beliefs, and behavior. Acceptance of individual differences will help us establish healthy relationship. So, ayan, kailangan muna nating tanggapin at i-recognize na tayo talaga ay magkakaiba. Okay, so ang tendency natin kasi when we interact with other people, of course, we have this innate tendency to compare or talagang meron tayong tendency na ikumpara ang sarili natin sa iba and at the same time differentiate. Okay? Ano ba yung pagkakaiba ninyo sa iba? Okay? I-differentiate natin and at the same time, kinukumpara natin ang ating mga personal traits, ating personality, ang ating mga characteristics sa iba. Okay? So, anyway, ang importante, okay, again, uulitin natin, kailangan na i-recognize natin ito. O kahit na kaibigan mo yan, kahit na mga magulang mo yan, still, meron pa rin talagang mga kanya-kanya tayong mga opinion or may kanya-kanya din tayong mga pananaw. Okay, kaya naman, tayo ay magkakaiba din ng ating mga behavior and personality. Okay, so again, we have to recognize and accept individual differences. And of course, we have now to empathize. Okay, so what do we mean by empathy? So, when we say empathize, it means to see others' perspective, to recognize others without judgment, and to understand other feelings. And showing empathy can help you in identifying the needs of others, in building emotional connection, and in establishing meaningful relationship. Okay, so when we say empathy, it is something that you feel what other people feels. Okay, nararamdaman mo ang nararamdaman din ng iba. Okay, you empathize with people. Okay, you feel or think what other people feel and think. Okay, so you are therefore empathizing with them. Okay, so we need this. Okay, we need this so-called empathy in order for us to build emotional connection or makabuo tayo ng isang magandang relasyon sa iba. Okay, so for example, you saw your classmate crying because he failed in the examination. You can empathize by listening to his concern and offer words of encouragement. So, it doesn't necessarily mean na umiiyak ang kaklase mo, iiyak ka din. Okay? So, you can show empathy by listening to his concern. So, you don't have to cry. So, kasi pag umiyak ka with your classmate, it is sympathy. Okay? You just have to listen and be there for your friend. So, doon mo maipapakita na ikaw ay concerned din sa kaibigan mo. Okay? So, another is speak with kindness. Okay? Kindness. Kindness is the key. Proper communication is essential in showing respect for others. So, the best way to communicate is through our words and action. Okay, that is why it is important that we understand how to speak with kindness. Paano ba natin ipapakita na nire-respeto natin ang iba? So, unang-una maipapakita natin ito sa pamamagitan ng pagsasalita or ng pakikipag-communicate and of course, through actions. Maipapakita natin ito sa mga ginagawa natin. So that is why, importante daw na when we
speak, okay, when we talk, we speak with kindness, okay? Sabihin lamang kung ano yung mga dapat at karapat-dapat na sabihin, okay? So, you need to properly choose your words and the timing and the tone of your voice. So, it is important that before you speak, we also listen. So, kailangan natin na makinig ng maigi para alam din natin kung ano ang sasabihin. Okay, being kind in words and actions would lead to healthy relationships. On the other hand, shouting or being rude to others leads to misunderstanding, fighting, and broken relationships. That is why, kung galit ka, napaka-importante na lumayo ka na muna para hindi ka makapagsalita ng hindi maganda sa iba. Because again, we have to watch out our words. We have to be careful in speaking, okay? And in saying words to others. Kahit na gustong-gusto nating magsalita ng hindi maganda, still we have to control ourselves, we have to control our emotions, and remember to be kind always, okay? Napaka-importante na maging mabait tayo, hindi lamang sa pananalita, kundi pati na sa gawa, okay? And of course, we have to promote positivity, okay? So positive words and actions can influence the quality of our relationships, okay? Remember to use words of appreciation, gratitude, and encouragement, and show actions like smiling, nodding, and tapping the shoulder to show affirmation. Okay, paano mo ba maipapakita or mapupromote ang positivity, or paano ka magiging positive, okay? Sa pamamagitan na rin, syempre, ng mga salita natin, ng ating mga words of encouragement, like for example, kaya mo yan, salamat, or anything na, or any word na makaka-uplift sa pakiramdam ng iba. And at the same time, the words of gratitude that do not forget to say thank you kahit na sa napakasimple na ginawa ng ibang tao, and at the same time, give your smile to everyone. Ayan, na kailangan nating ngumiti, okay? Kahit na napakarami ng mga burdens na dinadala natin, but still smiling can uplift somebody's soul, okay? Can uplift somebody's emotion. Okay, nakakahawa ang pag-smile. Kaya naman, ang mga simpleng gestures natin ng pag-smile, okay, kahit na pag-nod or pagtango, or kahit na simpleng pag-tap sa shoulder ay makakapagbigay ng affirmation or ng magandang pakiramdam sa ibang tao, or ng pag-asa, o ng hope. Kaya naman, isa ito sa mga pamamaraan para ma-promote natin ang positivity. Okay? Again, smile and show appreciation and gratitude and encouragement to others. Okay? And of course, we have this: express personal thoughts and feelings in an appropriate manner. Okay? So, paano ba natin may express ang ating mga sariling opinyon at pakiramdam sa tamang pamamaraan? So, you can express your thoughts and feelings by communicating with your family members, teachers, friends, or other people whom you can trust. Okay? Sa mga pinagkakatiwalaan mo. Okay? Doon ka maaaring mag-express ng iyong mga opinion o ng iyong pakiramdam sa mga taong kilala mo na at mapagkakatiwalaan mo. You can also have a personal journal or an e-journal in your mobile phone. Okay? You can also express your thoughts and feelings through creative arts. Ang dami ng pamamaraan para mailabas natin kung ano man yung ating nararamdaman, ano man ang ating naiisip sa pamamagitan ng pagsusulat, sa pag-note down, okay? Sa paggawa ng mga diary or journals, okay? Na i-express natin ang ating sarili at natuturuan natin ang ating sarili na ma-express din kung ano man ang nararamdaman. Expressing thoughts and feelings in an appropriate manner will promote personal growth, harmonious relationships, and respect for others' uniqueness. Okay, so remember that expressing thoughts and opinions again in appropriate manner. Okay, so ibig sabihin sa tamang pamamaraan, dahil ang feelings, ang mga naiisip natin is given na yan, nandyan na yan. You can always feel sad, you can always feel angry,
but of course, we have the right way of expressing it. So, kahit na galit ka na sa isang tao, di ba, hindi mo naman maaaring sigawan ito or saktan ito, di ba? Kaya naman may tamang pamamaraan tayo. Nang sa ganun ay hindi rin masisira ang relasyon ninyo, ang relasyon mo sa mga kaibigan mo, di ba? So, kailangan talagang i-maintain natin ang harmonious relationship at irespeto din naman natin ang iba. So, yun din naman ang gusto natin, di ba, na gawin nila para sa atin. So, may kasabihan nga tayo, di ba? Do not do unto others what you do not want others do unto you. Okay. So, ayan. We also have here care to show compassion. Okay? Caring to show compassion is also showing respect to others. Okay? Paano ba natin maipapakita ang compassion? Okay? Maipapakita natin ang compassion sabi dito sa ating module sa pamamagitan ng pagiging isang kaibigan. To be a friend. Being a friend means being a good listener, showing good example, having concern for the welfare of others, and providing support during times of difficulty. Okay. So, napakaganda nito dahil ang isang kaibigan ay marunong makinig. Okay. A friend listens. A friend show good examples, di ba? Nagbibigay din siya concern din siya sa kapakanan ng iba at nagbibigay ng suporta, lalong-lalo na sa panahon ng kagipitan, okay? Times of difficulty. And of course, treat everyone with sincerity, okay? Be sincere, okay? Treating everyone with sincerity means being honest in our words and actions. Okay, we can show sincerity by keeping our promises, okay, giving honest comments, being consistent in our behavior towards others, and accepting our personal limitation. Okay, paano ba natin mapapakita na tayo ay sincere? So, sincere tayo if we keep our promises. Pag sinabi mong gagawin mo, okay? So, hindi ka magpapaasa. And magbibigay ka din syempre ng honest comments. So, sincere ka pag sinasabi mo ang totoo, pero syempre in a right manner. Okay, katulad na lang ng example natin na kung sasabihan ka ng kaibigan mo na may hindi ka magandang amoy, ano ba ang mararamdaman mo? So, for me, so it's just kung ako naman ang kaibigan na magsasabi sa iyo noon, of course I have to be sincere. Ibig sabihin, sasabihan kita dahil kaibigan kita, sasabihin ko yun sa iyo dahil kaibigan kita, pero syempre sa tama din na pananalita, sa tamang lugar. Yung walang ibang makakarinig sa sasabihin ko at maipapaintindi ko sa iyo at maipapaunawa ko sa iyo na sinasabi ko to dahil gusto ko na ikaw ay matulungan din. Okay? Na ayaw mo na mapahiya pa ang kaibigan mo dahil sa kanyang hindi magandang amoy, kaya naman kailangan sabihin mo ito sa kanya. Okay? Pero of course, you have to choose your word and you have to be very tactful in saying that. Okay, and sabi dito, di ba? However, sabi dito, we have to be mindful on how we express our sincerity. Ayan, ito na sinasabi ko, na kailangang alam din natin kung paano natin sasabihin ng tama or express ang ating pagiging sincere, and of course, still emphasize our good intention. Okay? And here, and you can do it, suggested time allotment is 15 minutes. So the title is Strengthening Relationships Amidst Diversity. So here, what we're going to do is you're just going to choose a word from the box below and give an example on how you're going to use it to promote respect for individual differences and healthy relationships. And you're going to write your answers on a clean sheet of paper. Okay? So, ang gagawin natin ay pipili tayo ng isang word sa box na to at magbibigay tayo ng example kung paano ba natin ito gagamitin para ma-promote ang respect, okay? Para ma-promote ang pagkilala natin sa pagkakaiba-iba, pag-promote natin ng respect for differences, okay? And healthy
relationship. Okay? Kailangan nating isulat ang ating mga sagot sa isang malinis na papel. Okay? So, magbibigay tayo ng examples. Okay? Again, kung paano natin mapupromote or paano natin maipapakita ang pagrespeto sa iba at para tayo ay makabuo ng isang magandang relasyon sa ibang tao. Okay? So, walang sinabi dito kung ilan ang pipiliin ninyo, pero kung you can choose as many as you can, sabi naman dito, choose a word. It can be a minimum of one, and kung kaya ninyong bigyan lahat ito ng example, better. Okay? And of course, under what I have learned, suggested time allotment is 15 minutes. You are going to answer the following questions on a clean sheet of paper. Number 1, how will you promote good relationship in your family? Paano mo ba mapopromote ang magandang relasyon sa iyong pamilya? Okay? And number 2, how will you inspire others to respect individual differences? Okay? Paano mo ba mai-inspire or mamomotivate din ang iba na irespeto din ang pagkakaiba-iba natin or pagkakaiba-iba ng mga tao. Okay? So, how are you going to do it? Okay? And under share your thoughts and feelings, suggested time allotment is 30 minutes. On a clean sheet of paper, you are going to create a slogan about embracing the uniqueness of every person. Okay? You may use different art materials that you have at home, and below is the sample slogan. Of course, you have to make also your own slogan. This is just an example. Embracing uniqueness is the key to transforming relationships. Okay? Pero, pwede din kayong gumawa ng slogan ninyo in your own dialect. Pwedeng Tagalog or sa dialect na gusto ninyo. Okay? Maaari kayong gumamit ng mga art materials. Okay, maaari ninyong designan or kulayan. Isulat ito sa makulay na papel. Okay? Para sa inyong slogan. Okay, sabi dito, embracing uniqueness is the key to transforming relationships. Okay? And what about yung ano naman ba ang slogan mo tungkol sa pag-embrace natin or pagyakap natin sa ating pagkakaiba-iba or sa ating uniqueness. Okay? And yun na, we are done with our module 3, okay? Okay, so we are done with our module 3. Congratulations, my dear grade 7 students, for finishing this module. So ayan, napakaganda na naging usapan natin para sa ating module 3 because we were able to identify our own uniqueness, okay? We recognize that we are unique, that we are different from others, okay? So, naiiba tayo, pero ang uniqueness na to ay may mahalagang role sa ating buhay. And na-identify din natin na kapamilya natin talagang meron din tayong pinagkaiba sa kanila. And dito, we were able also to identify kung ano ba yung mga tama din na pamamaraan para still kahit na naiiba tayo sa kanila ay mapapakita pa rin natin ang tamang mga gawi, ang pagrespeto sa kanila ding mga opinion at sa kanila ding mga beliefs, okay? So, or sa kanilang mga paniniwala, okay? So, alam naman natin, di ba, na since tayo nga ay naiiba sa iba, so there will be times na talagang magkakaroon tayo ng disagreement pagdating sa mga opinions and beliefs. But of course, it doesn't necessarily mean na mawawala na ang respeto natin sa iba at hindi na tayo makakabuo ng magandang relasyon sa kanila. Still, sabi nga natin, this uniqueness is essential also for us to be able to learn from one another, for us to be able to build healthy relationships with our family, with our friends, with our significant others. And I would like also to emphasize here that since ang gusto natin ay yakapin natin ang ating pagiging tayo, okay? Kung ano ka, kailangan number 1 that we have to do is to accept who you are, okay? Tanggapin mo kung sino ka at kung ano ka.
kailangan mong mahalin ang sarili mo nang sa gayon ay magagawa mo ding mahalin ang iba. So, napaka-importante na ikaw mismo magagawa mo na tanggapin kung sino ka. Okay? So, napakahalaga na ikaw mismo ay magagawang tanggapin ang sarili mo kung ano ka man, kung ano man ang meron ka. And syempre, knowing ourselves is still the most essential thing that we have to do first in order for us to be able to build a harmonious relationship with others. So again, we have to embrace ourselves, we have to embrace uniqueness. And again, sabi ko nga, hindi hadlang ang pagkakaroon natin ng mga differences, hindi hadlang ang pagkakaiba-iba natin para tayo ay hindi makabuo ng isang magandang relasyon sa ating mga kapamilya, sa ating mga kaibigan, at sa mga taong nakapaligid sa atin. That's all for now, my dear grade 7 students. Again, thank you so much for watching this video as always. Okay, ako ay nagagalak na tinatangkilik ninyo ang mga video na ina-upload ko. So medyo na-delay lang tayo ng pag-upload ng ating video para sa Module 3 dahil na rin sa mga bagyong dumaan dito sa aming lugar. So fortunately, we're able to survive these 3 typhoons weekly. We had this typhoon here. We had Quinta, Rolly, and Ulysses. Talagang mahirap para sa amin din na makapag-upload ng ating mga modules dahil nawalan tayo ng power supply here. Nawalan tayo ng kuryente. Pero syempre, sisikapin pa rin natin maihabol at ma-upload lahat ng modules na kakailanganin ninyo. And of course, hindi natin kakalimutan na tapusin ang ating mga modules. Okay, so that will be all for now. So again, thank you so much for watching, and this is again Ma'am Tere Buena, your guidance counselor, and see you in our next module.